Itong ulan, tirahan tayo. Alime, mukto yan. Wala yung intro kasi ba yung akaliw ako na yung mag-intro. Wala mag-intro. Yo! What the fuck? So what is good mga tropa? It's your boy Mr. PD again. Welcome to my fucking channel. So today maraming di makakaintindi sa inyo dito sa vlog na to dahil gagawin ko ang vlog na to na Kapampangan only. You get it? Yeah. Ali nakakabudkin. So, paano yung Kapampangan eh? So, ilan taon nang dumaling mag-vlog Kapampangan. Ulitan kaya ako pala yung Mr. PD, also known as Ya. At, abe na yung guy. Wow, nembare, nasoy. Anda na ka, no? Ano ko lang background pero subukan tayo. Abe pala yung guy. Nakasura, diyan ko lang mong sabihin. Kaya abe... Nakalong ng pagkardaman eh. Tagalog yan. Kasama ko pala si. Kaya beke pala ika. Nasura ng pagkardaman. Ay kaya beke pala yung kaya katawang tropa. Mickey. Tsaka yung Jerry Sigwa. So ngayon, yung kaugto na yun eh. Mag-cover kayang kanta. Tabalong nanong milyari na naman kanini kasi napon. Alam milyaring masalese. Alam mera pa kayang milyari. Nga hanapin naman. Nangaos ka rin. Wow, napon may karakal na mangga. May cover. Tindalas da mangga. May padami ako putay da may bulos ko yung demonyos. Dala. Kanong pala bakit yung daman kaya na Kapampangan vlog na. So, ulan taon nang kapupunta na nyapin subukan tayo na soy. Nakambe. Kampi. Magkala masalita. Kambe. Leko may tametong letra. Ay, alin. Kampi, yapi. Kambe. Kambe kaya po pala. Puta. What? What the fuck? Puta? Basta bahala na. Nung nanong gawan ta kanini, video ta na kaya magkatak-katak na. Vlog P naman makanya tewari. Katak-katak kag cellphone. Wala mo rin. Habado ko na interview ta niya yung kambe ko. Kambe nga mo niya. Kaya sinabi kaya Miley ka ningalte. Interview. Wala. Wow. Ta, nakainip kasi Nesoy. Tano, yan na rin ang polis, anak puta. De tao kasi, makasalanan na lang niya, may papakanin niyang yato. Ha? Pangalala mo ka pang baka rin, Soy? Walwan mo. Kahit kami Kedara tangalangan. Tana. Sa'yo pala talaga yung mag-vlog na yan, diyan makana mo sabihan, Nesoy. Pag storya ka ta, Soy, diyan yung nakakaki, manalbiya ka balo. Yeah, kasay pula na eh. Itong magsalita, magdili-dili mo kaya retang habi mo ka rin deta. Wow, masanting ta, dildan niya. Takambe ako, dildan niya. Yarin nga tsuna ka rin din, mga dika, tangan yun. Ibanta, yan makananong mo makasawap na ang bagyagyang kay. Yung malilyaring yun, yung yatuta mong pami babo-babo, nga hanapin naman. Anong pakiram naman? Kalutong pa mo, Kapampangan, puta. O, nagawan ta na. Panta makapag-vlog ka habang kain eh. Palto ko mo kaya kayo yung kain. Gawan mo ngayon eh. Makanta na. Yan pa mo na makain sana yung mag-Kapampangan. Medyo wap-up na ako ngayon eh. Hap-tao, hap-aso. What the fuck? Mag-recordan na ba kaya? Bayo tayo kaya. Yan mga video na pare. Recordan niya pa ta si kahit niya mo. Bla mag-music video ta. Banta dumali pa record. Ang Pampanga, ang diyang neta, siyempre sa mga video yan timaning gawan tam. Apalang mo rin kayo wata kita. Wala po din. Pwede mo rin. Kasi ba't siya impromptu yung babanatan tamo, magkamali ka kayang recording, magkamali ka kayang video, may na naman, ulit na naman. Ne, ito yung sinabi ko, ne. So, maamu kayang ali. Tara. Tukida kayo kayang kwarto ng Diego Boy Silang. Yan, tsuta na kayang kwarto ng Kai. Puta. Kai pala, Kai. Nanita, nangaus na ka rin. Shout out! Stu ka bulan! Shout out kang Kai, kang Alexander Manalili. Yan. Sa masugid mong... Wow, taga Subaybay Kenny. Ang popay Alex Gibara. Shout out. Yan. Reynold Can mo. Ang boy Tiklay.
Ang papapalay kay Nino kasi tametong tampa shoutout. Si Carlos Miguel na ning... Father and son! Tametong pa shoutout ni CJ. Tabanan niya pili dito. Basta shoutout ka CJ ta. Pero kasurang bagay naman pala yung Kapampangan na vlog na yan. So, mag-comment ka man, banta balo ko. Na. O, ito, may nga pera peche. Sabi mo kayong vlog ang Kapampangan. Soy. Wala, manyaman ko. Ang bolak. Pero ito, bahala na namang malyari. Palto kung nagya kayong gagawan may kanin Tumutok ka mo, malbi ka mo. Kaya pa-subscribe mo yung kaya ko, yung channel ko. Kaya kakabod malbi, makukulami kaya kayo. Tak na ito yun naman. What the fuck? Pero kasi mo kayong balay, subscribe. May kanya na bangang tao. Pali na po. Pali ko eh. O ito na, baka bagyan na mo ha, guli mo ha. Ito na, ikaw man, nasa kick. Later. O ngayon ni so ay mag-record na kami. Uling nga rin na kayo medyo may kapag-practice na yung bagya. Ano nga sabi mo yung practice na kanina. Perfect. Ano, set up mo na yung kayo. Banda, mag-umpisa na kami. Na. Wow. Oo. Tuya. Okay ba na mo, Soy? Kasalong kami mag-record. Kaproblema pa, may sira yung cord me. Anong alti naman? Shoutout nakakaryang maganak ang tawang Kapampangan nakalupa tamo. Yan ang kaluwa ng tama tayo. Ang atin mang masanting nga puso yan, hindi kaya donate ang kay. Diyan cord mo, pero nung masanting mo rin, nung taos yan puso mo, mamaya na kang gitara, ang pong apli, bata, sa lesi kan to, masanting pisab yan. Hindi kaya balak yan. Yun? Dahil man tulog mo rin. Ay ta, soy, may sa lese ya, soy. Swerte ka, soy, tikang albeng kayo ba kanya, soy. Albeng may apat ya sa lese mining kantami, malbiya ka na. Kasi subscribe niya naman balita may itong ning channel. Ay newa, an official band, kakakit me. Masanting. O sige na, soy, gaba na mo. Alte. Jonong sa bayay mekana, Jonong sa bayay mekana, ang bulaluye mekana, ang bulaluye mekana. I'm sorry mga tropa, so that's it for this vlog. Hindi na ako nakapag-outro dun sa bahay nila Jeyo kasi madami pa kami ginawa, pero salamat sa panonood mga tropa. And again, if you like this Kapampangan vlog, just comment down below kung gusto nyo pa ng mga gantong klase ng video. And gagawin ko rin, sana magawa ko yung English only vlog. And that's all mga tropa. Huwag na huwag mo kakalimutan mag-like, comment, share, at huwag na huwag mo rin kakalimutan mag-subscribe dyan tropa. So yun na for this vlog. Thank you for watching. Love you all guys. Jonong sa bayay mekana,